ang hukbong pandagat ng Russia ay pumasok sa Red Sea na puno ng barkong pandigma sa gitna ng mga pag-atake ng Houthi. Ipinadala ni Putin ang missile cruiser na Varyag at frigate Marshal Shaposhnikov sa Red Sea. Sa kabila ng mga panganib, ang mga barkong pandigma ng Russia ay nagtungo sa maritime region. Ito ay matapos mangako ng kaligtasan ang Houthis. Ang mga barkong pandigma ng Russia ay tumawid sa Bab el-Mandeb Strait ang Russian Pacific Fleet ay naglakbay sa maritime region na sinalanta ng Houthi attacks. Kasama sa detachment ang missile cruiser Varyag at frigate Marshal Shaposhnikov. Ayon sa Russian Pacific Fleet's press service, ang barko daw ay nagsasagawa ng mga nakatalagang gawain sa loob ng balangkas ng long-range sea campaign ang tunay na destinasyon at dahilan kung bakit nagpadala ang Russia ng mga barko sa lugar ay hindi pa malinaw. Ang Yemen-based Houthis ay nagsagawa ng mga pag-atake sa mga sasakyang pandagat sa Red Sea mula noong November ng 2023. Ito ay bilang pagganti para sa digmaan ng Israel sa Gaza na nagdulot sa maraming barko na mag-redirect ng kanilang mga paglalakbay. Ang mga rebelding Houthis ay target ang mga barkong nakalink sa Israel, US at UK. Kasalukuyang nasa Red Sea ang US, UK-led coalition at EU upang pigilan ang mga pag-atake ng Houthi. Ngunit ang kanilang sagot sa mga pag-atake ng Houthi ay hindi pa nagtatagumpay sa ngayon. Bakit naman ligtas ang Russian at Chinese ship sa mga pag-atake? Sa unang bahagi ng buwang ito, sinabi ng Iran-backed rebels sa China at Russia na ang kanilang barko ay maaaring maglakbay sa Red Sea at Gulf of Aden nang hindi inaatake. Ayon sa ulat sa Bloomberg, bilang kapalit ng hindi pag-atake ng mga Houthi, ang dalawang bansa ay maaaring magbigay ng political support sa Houthi, tulad na lang sa UN Security Council. Gayunpaman, lumilitaw na namis identify ng Houthi ang ilang mga sasakyang pandagat sa Red Sea. Gaya na lang ng sumabog na missile malapit sa isang Russian oil hauling ship na malapit sa Yemen nung bago magkatapusan ng January. Nagpalipad din ng missile ang Houthi noong March 23 sa oil tanker na pag-aari naman ng China na kilala sa tawag na Wangpu. Limang taon na ang lumipas simula noong huling nagamit ang spy submarine ng Russia, ang AS-31 nuclear-powered submarine na nagngangalang Losharik. Pinangalanan naman ng NATO ang Losharik bilang Norsub-5. Sa gitna ng research operation malapit sa Kola Peninsula, hindi inaasahang sumiklab ang submarine na siyang naging dahilan ng pagkamatay ng labing-apat na crew ng submarine. Ilan taon na ring inaayos at pinauunlad ang submarine ng mga eksperto. Simula pa noong 2019. Ayon sa pahayag ng militar sa TAS News, malapit na ulit itong mabuo at masakyang muli. Nakatakdang itesting ang Losharik sa darating na Hunyo ng 2024. Unang nabuo ang spy submarine ng Russia na AS-31 Losharik noong 2003. Bukod sa natatanging pangalang ibininyag sa Losharik, Tinawag din itong Project 210 para sa professional terms. Isa ang Losharik sa pinakatatagong submarine ng Russia. Hindi nila isinisiwalat sa publiko kung ano ang mga kakayahan ng Losharik. Sagradong pinoprotektahan ng mga otoridad ng Russia ang submarine. Kaya't walang makapagsasabi kung ano ba talaga at hanggang saan ang kakayahan ng submarine. Ayon sa pagsusuri ng mga eksperto, gawa ang Losharik sa pinagsama-samang pitong delikadong titanium spheres, magaan pero malakas. Dahil gawa sa titanium ang Losharik, may kakayahan itong pumailalim sa dagat at harapin ang matitinding water pressure ng hindi nawawasak. Dagdag pa ng mga eksperto, Ginagamit ng Russia ang Losharik upang mag-install at magtanggal ng mga military equipments sa ilalim ng karagatan. Upang mapanatiling malakas ang Losharik sa oras na pumailalim ito sa dagat, iniayon sa Hugis Sphere ang submarine. Noong 2012, tinesting ng Russia ang Losharik sa Arctic Ocean sa lalim na 6,600 feet hanggang 8,200 feet. Naikumpara tuloy ang Losharik sa submarine ng US Navy Los Angeles na halos 3000 feet lang ang kayang sisirin mas mababa kumpara sa kayang abutin ng Losharik. Mas maliit ang Losharik kumpara sa US Navy Los Angeles submarine. Ang bigat ng Losharik ay nasa 17000 tons habang nasa 18750 tons naman ang submarine ng US Navy Los Angeles. Simula ng sakupin ng Russia ang Ukraine noong 2022, pinagtuunan na ng pansin ni Putin ang pagpapalakas ng puwersa militar ng Russia. Ngunit ano nga ba ang nangyari noong 2019 na nagdulot ng pagsiklab ng Losharik na naging dahilan naman ng pagpapatigil sa operasyon nito sa karagatan? Noong 2019, habang binabaybay ng Losharik ang karagatan sa lalim na 980 feet, biglang sumiklab ang battery compartment ng submarine. Bago naganap ang pagsabog, ang mga battery ng Losharik ay gawa sa silver at zinc ng Ukraine. Ngunit nang magkalamat ang relasyon ng Russia at Kiev, sinimulang gamitin ng Losharik ang bateryang gawa sa lithium-ion sa Russia. Ang ilan sa mga eksperto ay naniniwala na ang pagbabagong ito ang dahilan kung bakit sumabog ang Losharik. Namatay ang labing apat na manlalayag, kabilang na ang pitong high-ranking captain, nang malanghap nila ang mga delikadong usok mula sa sumabog na battery compartment. Ayon sa pagsusuri ng mga eksperto, ang operasyong dinaluhan ng mga kapitan ay mahalaga kaya't nanatili itong lihim. Bukod dito, hindi normal ang bilang ng mga kapitang sakay ng Losharik kaya iniisip ng mga eksperto na lubhang delikado ang pinasok nilang operasyon. Pahayag ng Defense Ministry ng Russia, ang Losharik ay nuclear-powered submarine ngunit ng suriin, walang pinsalang naitala sa mga nuclear elements ng submarine. Inulat rin ng TASS News Agency noong nakaraang taon na hindi rin naman daw napinsala ang titanium hull ng Losharik. Kaya't nasisiguro pa rin ang kakayahan nitong sumisid. Sa oras na matapos ang repair ng Losharik, muli itong sasabak sa operasyon. Muling sisisid sa lalim na 6,000 metro, hanggang 19,700 feet. Taas noong ipinahayag ng Russia ang matagumpay nilang pagkakawasak sa 10 rockets na pinasabog ng Ukraine sa lungsod ng Belgorod gamit ang rocket launcher na RM-70 Vampire MLRS na gawa sa Czechia noong ikalabing walo ng Marso. Sa sumunod na araw, winasak din nila ang 32 paparating na Vampire Rockets sa lungsod ng Belgorod at isang Vampire MLRS Combat Vehicle na ginamit naman ng Ukraine sa paglunsad ng mga rockets. Sa kasamaang palad, Labing limang inosenteng sibilyan ang namatay dahil sa pambobomba ng Ukraine. Apat na individual naman ang namatay dahil sa ginawang shelling ng Ukraine malapit sa lungsod ng Belgorod. Sinadyang gamitin ng Kiev ang mga vampire rockets laban sa Russia dahil sa natatangin itong kakayahan. May kakayahan itong umatake ng mapaminsala at sunod-sunod na rocket at kayang wasakin ang mga combat machinery maging ang mga taong mapapadaan. Ginagamit na talaga ang Vampire MLRS na gawa sa Czechia noong mga unang digmaan pa. May lapad na 122mm, nakakabit ito sa truck na may walong gulong at kayang umabot sa layong 20km. Nakakabit sa truck ang Vampire Rockets Upang agad na mapatakbo ang sasakyan matapos maglunsad ng mga pag-atake. Ang truck naman nito ay may bilis na siyam napung kilometro kada oras at kayang tumakbo sa layong isang libong kilometro. Apat na crew ang kailangan sa pagmamaniobra ng truck. Kayang maglunsad ng Vampire MLRS Combat Vehicle hanggang apat napung rockets nang hindi tatagal sa isang minuto. Mas madalas itong nakikitang ginagamit ng Ukraine dahil wala silang mga nakaimbak na bala para sa malalaki nilang baril. Ayon sa pahayag ng governor ng Belgorod na si Vyacheslav Gladkov, dalawa ang namatay ng bumbahin ng Ukraine ang Russia. Isang lalaki ang nadala pa sa ospital na lubhang mapanganib ang kondisyon. Ngunit namatay din ito sa ospital matapos ang ilang oras. Isang lalaki din ang namatay sa shelling ng Ukraine sa nayon ng Naumovka kasabay ng pagtaas ng bilang ng mga namamatay dahil sa pag-atake ng Ukraine, nagdesisyon ang rehiyon na i-evacuate ang siyam na libong kabataan upang iligtas sila dahil patuloy na umaatake ang Ukraine sa Belgorod. Nagpasalamat naman si Gladkov sa mga tao dahil sa kabila ng mga pagsubok, ibinoto pa rin siya ng mga ito. Ayon sa Russia, pinigilan nilang makarating ang isang grupo ng Ukraine sa Belgorod noong March 18. May mga grupong mula sa Ukraine ang umatake sa mga kalapit na lugar sa Belgorod. Depensa ng Ukraine, wala silang kinalaman sa mga operasyon ng grupo at tila ba'y kumikilos lang sila ng mag-isa. Hindi na natutuwa ang Russia sa mga pag-atake ng Ukraine sa kanila ngunit hindi nila inaamin kung gaano naapektuhan ang kanilang pamahalaan at ang mga mamamayan ng Russia. Matapos manalong muli ni President Putin sa Russia nitong nakaraang eleksyon, pinahayag niya ang planong pagpapatayo ng safety zone sa teritoryo ng Kiev upang protektahan ang bansang Russia sa mga pag-atake ng Ukraine gamit ang kanilang artillery at drones. Anya, ang safety zone ang pipigil sa mga kalabang pumasok sa Russia, lalo na ang mga grupo ng sundalo na may dalang armas. Inakusahan ng representative ng Russia sa United States na si Anatoly Antonov ang Washington bilang supplier ng Ukraine ng kanilang mga armas para sa mga planong pagsalakay ng mga ito sa rehiyon ng Belgorod at Kirks. Ayon kay Antonov, noong umpisa, paunti-unting armas at mga gamit lang ang pinadadala ng Washington sa Ukraine para hindi masyadong halata. Ngunit nang tumagal, lumakas na ang loob ng mga ito dahil walang nakahahalata, kaya't maski malalaking armas, bala, at kagamitan ay pinapadala na din nila. Tingin ni Antonov, hindi na natatakot ang mga ito na mag-supply ng armas sa Ukraine. Naglahad naman ng opinyon ang helper ng presidente ng Ukraine na si Mikhailo Podolyak tungkol sa planong paggawa ng buffer zone ni Putin sa Kyiv. Ayon sa kanya, isa itong malinaw na mensahe na nais palubhain ni Putin ang digmaan. Tila wala siyang balak makipagtulungan sa ibang bansang nais ng kapayapaan. Iniisip din ni Podolyak na isa itong kawalan ng respeto sa karapatan ng bawat bansa. Pahayag ng political analyst ng Russia na si Sergey POLETAEV sa Sputnik News, ang safety zone na nais gawin ng Russia sa labas ng borders nito ay para sa seguridad ng bansa. Anya, hindi ito pinlano para sa wala lang. Tugon ito ng Russia matapos makatanggap ng mga pagbabanta galing sa mga kapitbahay nitong bansa. At ang paggawa ng safety zone ay mahalagang hakbang upang protektahan ang bansang Russia sa panganib. Sinubukan na rin itong gawin noon ng Russia sa Donbas upang panatilihing ligtas ang mga civilian sa mga pag-atake ng Ukraine, ngunit hindi sumunod sa kasunduan ang Ukraine. Sinubukan na rin itong gawin noon ng Russia sa Donbas upang panatilihing ligtas ang mga civilian sa mga pag-atake ng Ukraine, ngunit hindi sumunod sa kasunduan ang Ukraine. Ibinahagi rin ni Poletaev ang distansya ng gagawing safety zone depende sa mga armas na gagamitin ng militar ng Ukraine. Kung kanon ba o rocket artillery, kagaya na lang ng M777 howitzers na kayang umatake sa layong 20 hanggang 40 kilometer. Depende sa shells na gagamitin. Ang distansya ng safety zone ay dapat na may layong 40 up to 50 kilometers mayroon ding special guided projectile ang Ukraine na tinawag nilang Excalibur. Sa oras na ilunsad ang Excalibur, kaya nitong umabot sa layong 40 kilometers. Gayon din naman ang layo na kayang maabot ng RM70 Vampire ng Czech. Dito napapasok ang layunin ng safety zone, ang mapigilang mapinsala ng lubusan ng Belgorod. Ngunit ayon naman kay Poleta Ev, kahit pa pilitin ni Putin na isagawa ang safety zone sa Ukraine, tila mawawalan din ito ng silbi dahil may ibang armas at kagamitang magagamit ang Ukraine tulad na lang ng mga long-range drones at missiles. Ang ambisyon ni Putin na hindi na maaabot ng Ukraine ang Russia sa oras na mabuo ang safety zone ay bumulusok dahil sa sinabing ito ni Poleta Ev. Sinabihan naman ng United States ang mga leaders ng Niger tungkol sa pag-aalala nito sa namumuong relasyon ng Niger sa Russia at Iran. Ayon sa pag-uulat ng Pentagon, bumisita pa ang mga opisyal ng United States sa Niger para makipag-usap sa pamahalaan at Military Council, na National Council for the Safeguard of the Homeland ng Niger, tungkol sa nakapag-aalalang relasyon ng Niger sa Russia at Iran. Pinaalala rin ng United States sa Niger ang isinusulong nitong demokratikong bansa imbis na maging diktador ang pamahalaan. Nagsalita na rin ang spokesperson ng Pentagon na si Sabrina Singh tungkol sa kanilang opinyon sa Niger. Nag-aalala sila sa kung saang direksyon na ba papunta ang Niger at anong daan ang tatahakin nila. Nag-usap ang United States at Niger, sinabi ng US ang pinag-aalala nila at pinakinggan din nila ang Niger kabilang na ang mga opinyon nito. Ayon sa pahayag ng National Security Advisor ng White House na si Jake Sullivan, nang tanungin ito kung anong pinatunguhan ng pag-uusap nila tungkol sa anong klasing pamahalaan ang nais na tahakin ng Niger, ang sagot ay hindi pa malinaw. Hanggang ngayon kasi ay pinag-uusapan pa rin nila ito. Ang kasunduan bibigyan ng pahintulot ng Niger at ang presensya ng puwersa militar ng United States sa Niger ay naputol. Matapos bumisita ang US noong March 12 at 13. Ayon kay Colonel Amadou Abdramane ng militar ng Niger, hindi tama ang binubuong relasyon ng Niger sa United States, lalo na't na kasama sa pinag-uusapan ang tungkol sa militar at pakikipaglaban sa mga terorista. Tingin ni Abdramani, nararapat na magkaroon ng boses ang mga mamamayan ng Niger kung papayagan ba nilang mamahala rin sa Niger ang mga foreign countries o hindi. Sumama ang loob ng mga leaders ng Niger sa United States dahil hindi nila sinusunod ang tamang hakbang upang makipag-usap. Hindi man lang inabisuhan ng United States ang Niger kung sino ang mga darating, kung kailan sila darating, at kung anong mga dapat nilang pag-usapan sa oras ng pagdating. Noong bumisita kasi ang United States sa Niger, kasama nila si Molly Fee. Tumutulong siyang makipagkasundo sa mga usaping may kinalaman sa Afrika. Si General Michael Langley ang nakatoka sa militar ng United States sa Africa. Si Celeste Wallander naman ay nagtatrabaho sa U.S. Defense Department ng International Security. Nainsulto ang mga leaders ng Niger sa United States dahil sa kinilos nito na tila ba ay nagmamagaling. Ngunit sa kabila ng mga pinahayag na hinanakit ng Niger sa United States, naghintay pa rin ng kasagutan ang United States kung bakit ititigil na ng Niger na makipagtulungan sa kanila. Parehas naman silang makikinabang dito. Ayon sa spokesman ng US State Department na si Vedant Patel, nais pang makipag-usap ng United States sa Niger upang kumbinsihin itong pumayag sa kasunduan, lalo na't makakatulong ito sa seguridad ng dalawang bansa at upang mapahinto ang namumuong terorismo sa bansa. Binabantayang mabuti ng United States ang military action ng Russia sa Niger upang masigurong hindi magiging banta sa buhay ng mga mamamayang Amerikano at sa mga assets ng bansang ito. Ngunit nang napansin ito ng mga leaders ng Niger, Nagsalita ang military spokesperson ng Niger na si Colonel Amadou Abdramani at sinabing nakikipagtulungan ang Niger sa Russia kagaya ng ginagawa nila noon paman. Kumukuha ng mga military weapons ang Niger sa Russia upang labanan ang terorismo na lubhang nakakaapekto sa mga mamamayan ng Niger. Naging malapit sa militar ng Russia, ang mga sumakop sa Niger matapos ang kudeta kagaya na lang ng nangyari sa leaders ng Mali at Burkina Faso. Samantala, ang mga military official ng Russia, kabilang na ang opisyal ng Defense Department sa Moscow, ay bumisita sa Niger at nakipag-usap sa leader ng grupong sumakop sa bansang ito. Ang pinakapinuno ng sumakop sa Niger na si Ali Mahamani Lamine Zeine ay bumisita sa Iran noong Enero. Ayon sa ulat ng Wall Street Journal, patuloy na nag-aalala ang United States sa relasyong pinagtitibay ng Niger sa mga leaders ng Iran, lalo na at pinag-uusapan ng Niger at Iran ang pagmimina ng uranium. Noong pebrero lamang, nag-usap ang Iran at Niger ngunit pinirmahan na agad nila ang unang kasunduan. Ang leaders in charge ng Niger ay binatikos ang mga maling paratang ng United States. Ayon kay Abdramane, sinabi ng US na gumawa ng lihim na negosasyon ang Niger sa Iran tungkol sa uranium, kahit walang katotohanan sa sinabi nito. Sa tingin niya, isa ito sa mga taktika ng US upang pagmukain silang masama at bigyan ng rason ang Niger na umatake, kagaya na lang ng ginawa ng US bago maganap ang Iraq War. Nasa 600 na at 50 sundalo ng United States ang naka-assign sa Niger simula noong December. Halos lahat sa kanila ay nanatili sa Niamey. Ayon sa Pentagon, nasa isang katao, kabilang na ang mga sundalo, sibilyan, at trabahador ng U.S. ang patuloy na nagtatrabaho sa Niger. Namamahala rin ang U.S. ng drone base na tinawag nilang Air Base 201. Ito ay nakatayo malapit sa Agades sa Central Niger. Umabot ng isang daang milyong dolyar ang budget para lang mabuo ito. Sa dami ng mga Amerikanong nananatili sa Niger, hindi umaaksyon ang Niger laban sa kanila. Napaalis na noon ang Niger ang puwersa ng French ng magtangka itong sakupin sila. Ngunit hindi pa rin sila kumikilos upang patalsikin ang US sa Niger na siya namang ipinagtataka ng lahat.